Ito yung Rhode Island natin, no? Tingnan nyo mga guys, no? Tingnan nyo mga ka-chicks. Yan. Yan yung mga ano namin, alaga namin dito sa probinsya. Dami. No? Tawgatin, tawga mga manok tin. Ito buhay probinsya. Gagawa kami ng pinsa ng manok. Yun. Pukot. O pa mga ring uban, no? Anak, pahit sana. Dami na, no, mga free range, no. Dami na. Yung ano natin, Rhode Island natin. Pang crossbreed. Oy, na may usa ka manok. Na may kuan.